Pot Haul tayo. Papalit kasi ako ng mga pots. Lahat gagawin kong white. Eto maganda to, parang noodle pot. Pero hindi siya ganun kakinis. Sand pot ang tawag dito. Ito namang spiral, maganda to sa mga matataas na halaman kagaya ng snake plant. Tsaka yung pag gusto mong halaman ay mag-cascade pababa. Siyempre, cascade pababa. Lagay ko na lang sa description box kung saan ko ito nabili sa Shopee. Yung iba kasi nabili ko lang dito sa market sa amin. See you on the next video. Thank you for watching.